Major ka dyan. Major. Ay. Ops! Ang difficulty po nito, 9-9. Gosh! Okay na yung nagbutas kami pero ito. Tanong mo. Literal po ito na walang dana. Power na isa. Wait lang muna. Boom! Break. Yan kayo. Maganda sa mundo, no? Ready? Ganda.
Gone. Ganito kami pag namumundok doon. Tuwang-tuwa na kami pag nakapatong kami sa puntok. Sa kabila ng pagod. At hirap. Mabato. Mabato. Ang daming bato na malamig. Ingat. Maganda pa yung pick niya. Kabila, hindi yung kabila naman maganda siya. Yung ganun susunod makita siya. Yun ang hindi natin ano, no? Hindi tayo nagdadala ng telescope yun. Major na ngayon. Yung mga babies niya, mas major. Dito, Gong, ano naman pangalan ng bundok na to? Ha? Ha? Mount Portasio. So part ito ng Portasio pala. Mount Portasio. Ay, general. General ng ano, army? Army ng Hapon? Pinoy. Bahay ko? Alam ko eh. Doon siya oh. Doon. Basta yung lago ng ano mo, straight ng lago. Gong, parang grade 1 ka pa dumaan dito ah.